morning mga kaluto, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta kayo dyan mga kaluto? Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Start na po tayo magluto. Ang lulutuin po natin ngayon ay paksiw na bangus. Okay. Sa paksiw na bangus, ang ingredients po natin ay garlic, sibuyas, luya, siling haba, at maglalagay po tayo ng talong. Una po natin gagawin, initin natin ang kawali. Lalagay natin ang bawang. Okay. Luya, sibuyas, at sili. Ngayon po ay ilalagay na natin ang bangus. Ayan. Ayan. So pagkatapos ilagay ang bangus, lalagyan natin ng asin. Okay. Lalagyan natin ng paminta. Okay. Samahan natin ng bechin. Ayan po. At lalagyan na po natin ng suka. Ayan. Ayan po. Ayan po natin kumulo ng kumulo hanggang sa malambot na isda. Saka na natin ilagay yung gulay. Okay mga kaluto, after 15 minutes, ito na po siya. Ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng oil. Kahit anong klaseng oil. Pwede kayo maglagay ng olive oil. Ayun po, lalagyan natin para nagmamantika siya. Okay. Tapos maglalagay po tayo ng konting patis lang. Okay. Lalagay na po natin ang talong. Ayan. Nilalagay po muna natin sa tubig para hindi mangitim yung talong. Okay po. Lalagay na po natin sa ibabaw. Ayan. Pwede rin kayong gumamit ng ampalaya kung gusto nyo. Kahit anong gusto nyong gulay. Basta pwede sa paksiw, pwede nyong ilagay. Ayan po. So ngayon po, hayaan po natin ulit na kumulo ng 5 minutes. Tatakpan natin. Minutes na lang to, luto na to mga kaluto. Lagay natin sa medyo ilalim. Takpan muna natin. Ayan po mga kaluto, tinakpan po natin. Hayaan natin kumulo ng
5 minutes. Pagkatapos po niyan, okay na po. So by the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin video. Tsaka shoutout nga pala sa Kabikulan, lalo na sa Batch 89, Gubat National High School, at sa Gubat Nun Kami Group. Shoutout. Aldana Elementary School, sa teachers and principal. Shoutout din sa inyo dyan. Tsaka shoutout din pala sa mga OFW natin. Alam ko mahirap kasi dati rin akong OFW. Pero tiyaga at tatag ng loob, dasal, ingat lang sa araw-araw. Okay mga kaluto. So ayan na po mga kaluto. Okay na po siya. So magpe-plating na po tayo. Ayan po. Ayan po mga kaluto. Ito na po yung gawa na natin. Paksiw na bangus. Okay na po. Napakasarap, nagmamantika. Thank you for watching. Bye. God bless you all.